Aranista. Dari na kita mga dulong mansinyo, sila ka mga ambahanong sa pulong ng mga Ilonggo. Dari itulong ko sa inyo yung isang ambahanong na siguro gugma at tinago. Walagi mapamutyan sa malawig na nagtihod isang katahap kinuli mo kahapon lamay ang nahiyabon kay inabangot mo nga tao po mapugkat man dala-dala ng paghina ko sa dalayo na ang tiyon mahisay lang ipaputiyag ko na ang kumang pinago kag ikaw lang ang pinahihugman kasing-kasing ko
Isang katahan kinuli po kahapit lamang ang nahiya ko kay nagamot mo na tao mo mabukat man kaladalaho kung ang paghihinaw sa kalayo mabukat man kaladalaho kung ang paghihinaw sa dalayo. Okay, amo ito ang nagatigulo gugma nga tinatay. Biyari pagit, dulong na itong sinyo, may isang kampano na nagatigulo panyo na sita. Mapait sa mata ko, lumusap ko sa mga luha, kasing-kasing ko nagkabago. Kung hindi ikaw makita, oras ang kapunan nga nalaw kahimong na kinatap mo ako kapuhaw at sa ibong kakapalaga wala'y sabayan isang libo ako mahiyahan wala'y salapong taputangan tukhang kung iyong kinilasan mamukot sa nalang kutsa nalang sa panyong sida pagpito ni mo karoon sa pangkong pinikugma wala'y sabayan isang mo ako pahiyahan wala'y salapong
katurangan, Tuhan ko imong intilasan, mamutot sa ngalan, sa ngalan sa pangusida, pagkalito ni mo karoon, sa pagbubuhay mong inigugma, pagkalito ni mo karoon, sa pagbubuhay mong hinigugma. Itong lingang bano, no? Shout out ulit, no? Sa atong mga avid viewer diri sa atong channel, sa kalay Ma'am Miri Ricabar, no? Sa Florida, sa kalay Ma'am Hilton, sa kalay Ma'am Emilien Pitrigusa, no? Sa New York, no? Kung sa iya utong si Ma'am Maki Pitrigusa andaya, no? Man yung atong kasinyo, Ma'am Hill Sanchez, no? Sumunod sa kanya, Ma'am Jima Moneban, sa taga-barangay Talayota, ngayong hapon lang bilas ng binagit, no? Sa kay Toto Edward Rivera na nag-support with sa siningatong kalingawan, sa atong channel, Pirot Karanista, sa kay Toto Edward Rivera, mayroon sa Canada, no? Ngayong hapon lang bilas. Pinagkitili na sa mga nato na, sa mga amigo na to, no? Sa mga pinalaga nato yung mga sa mga nag-chikpo, ang mga active gid nga nato mga kapulisan dyan sa Banwa sa Kaniway, no? Pinalaga nato mga alagad sa Kasubuan, no? Pero sa Banwa sa Kaniway, mayong hapon lang pero sa inyo. Pinagkit sa ngayon, sa pinalaga nato ng mayor, no? Sa kaya Mayor Paul Parian. Ngayong hapon ng DRC dito. Mabato na nagsang shout out, no? Ikan sa akong mga autorado. Naubo ko. Naubo ako. Mayong hapon tayo pero away sinang Rose ng Gemma. Happy watching. Ay, oo. Inulan kung ito kainan. Nag-message siya. Sige lang. Kita iba kami na ito. Gapon ng Rose. Tayo pero mayong hapon watching from Sitio Tara, Barangay Carabalan, Himamaylan City na hapon tayo na ma-request ko gali barumbadong mal ni Hill, Joffrix, Rafael. Happy watching. Okay na, wire ba? Naubo ko. Naubo ko mga ako na nagbasa lang ang yung mga message. Sige, tulong tayo. Tayo napabay ng mga pigulo barumbadong. Tuwang tutak sa kalibutan, Lusay lang kasi ang nakulatuman, sari-sari na puso ang nakulasunan, ulit sang pagpapaya sa kapulikan. Sinalaisip ka kay masagutin ang ilang gusto mo ang pinapalagay. Halos adlaw-adlaw kasumsum ng pagbiyahe, ang hirap papapalangga, wala po mapatiyari. Diri ka tatuan sinihan ka dagitahan
ang pinapalibalik ko. May magkatato sa diskuhan sa mga amigo, piligid mapaiway ang pagkabarubago. Pagkila ang pagkatuon na pasipatakan, kaya ang hula-hula sa sihan kagahitahan. Nabilang makita ang huklas na larawan, daw iligid mapapanas sa hapong kaluman. Sa akong hantong na lalaki, tinutuan sa lugar sa isang kapapagi. Wala din magkasaler ang akong mga diskarte, kaya iya mga English, iya mo irikat at Tuhan huwag sino ang kagagitahan ang kinapalibalik ko. May magkanto sa diskuhan sa mga amigo, piligid mapaiway ang pagkabarubago. Magkita ang pagbubuon na masikat kaya ang una-una sa sinihang kagindahan. Nabina kung makita ang huklas na larawan, o piligid mapapanas sa hapong kaluman. Sa mga akong hantong na lalaki, tinutuan sa lugar sa isang kapapagi. Wala din magkasaler ang akong mga diskarte, kaya iya mga English, iya mo iriga at tuwang tagal na ang mga diskarte hindi dapat pasipatan. Kanan para lang sa postahan ang aking pagkakahan. Sa kalungat yung ang nasa nakangan, kaya ako man lang gabi ang may kasaypanan. Kaya paghimakas sa mga pinigdanan, para lang sa pastamulan sa pinakapanyahan. Sa kalungat ko na ang nasanagan, na ako man lang gabi ang may kasaypanan. Kaya ang pinangalan hanggang sa kabataan, kahiyas na pakandi, labaw pa sa pugawan. Kaya ang pinangalan hanggang sa kabataan, kahiyas na pakandi, labaw
Nagbabaw pa sa Pulawan. Okay, wala to. Dugay matapos ba? Balik kita. Ay, putay kung talaga lang na kanta ng mga hambaro. Pag sinulit-sulit kita, okay mo lang. Nagay ito ay naglawit pa kita yung pangabay. Yari tayo tuloy yung isa ng banon. Magantigulo, mutya, sangkasang. Galing sa buhat, galing ko. Malungkit, kagalising, daging puso ko. Ang akong paramit, madugay natin sa isang kapiso. Nagkulang ngayon, diin ang matamis mo aking pagmamahal. Labas ka kaayos sa panuntuman. Sa hinali lamang inogin nalintang kasang kasakit. Ako na ikaw bagay sinusulat isikong sunukong bukod sa litrato. Abot malimpang ko ang kaluiban mo, kailangan ko alam. Isang kalampo pananglit damgulan inagis dili ko na gusto na matulungan ka. Gusto ko kalimtan ang mga tinirong sa kakit puso. Bagay sining sulat iso. Isinong sunukong sa litrato. Ako kung malimutan ko ang kaluiban mo, kailangan ko na lang. Sa kagandang ko pananglit damgulan inaistorya. Dili ko na gusto na matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tinigong among nagpilas. Sa pagkakit puso gusto ko kalimtan
mga tiniyon mo ang nakatira sa tabi puso mo. Okay, ara lang no? Isang pangatuod na nagkakagwa ng atong Microphone. microphone ko. Dugo bisyo-bisyo. Pero at least nabayad na ako na ito sa inyo. Batiyon lagi ako, laging hinay lang. Okay now, antes ko naman kitang palayo nanay. Yari anay naman ang pila ng mga shoutout. Gikan sa atong mga ito. Pa-shoutout lang da sa tiyo ko kay Jacinto Castilla, mayo lang nga paglantaw kag pamati. Request ko mo siya sang kasakit from Barrios Castilla sa Nueva Valencia, Guimaras. Biglang ba? Bago. Timing nga, ate, para na to sa imo. Shout out sa kumari ko, Mads Ligaya, watching here in Singapore. Mal ni Ma'am Jemma, di ba? Happy watching na sa inyo. Mayroong nga po lang sa inyo. Shout out sa kay San Juan, bye-bye, sa Toledo City. Happy watching. Wow, good PNT, pero tula kagid galubad dyan. Hambal ni Raquel Alsa. Happy watching. Wala. Panat Idol Pirot, magandang hapon dyan sa inyong lahat. Hambal ni Andy Horcales. Shout out. Happy watching. Okay na. Wala na kasi malinduma ng mga kanta. Ari na lang. Para nga kasing kudigo. Yan yung mabano nga nagatigulo ang pinitin siya. Atong mapihat sa mukha Kapi-kapi Kadalaw Nagkakakas lamang sa kung wala ang pinalaga kay oras-oras ang naantos ko na lang kaminaw sa pagbilang kung hindi lang sinsala sa Diyos matay na lang ako ay hali kong bayan sang atong kabihan sa mukha Kapi-kapi kadalaw nagkakakas lamang sa nga tungkong kung wala ka tuhan ko halos makita ang mga kalisunan hindi ko na maawanda ang usang adlaw kami buhay
siya ngadto mong kung wala ka. Bukan ko halos makikita ang mga kalis mo. Di ko na maagwanta ang usang alaw gawin ko na pinitin siya ang mga kalis mo. Pag-ibig ko na maagwanta usang adlaw gawin ko na pinitin siya. Okay, ito ang banon ang nagatigulo pinitin siya. May nagpangabay ka rin sa sining ang banon, no? Antik lang natin ng mga banon para get, no? Sa pangabay sa sining ang banon ang matinawang langit. Wala siman masulang dagat lumpo malatis siya sinamay sa pala sa buhok mo sa dalang ang bubog at sana tungkol sa pagkasyon na labing malayo wala magkakalambog aglaw natin ang bahaya ka na sa ulangan ito, ikaw ang madili ka magpatis ang sukit ka sa mundo. Wala mo ang ibigin ako Inspiration siyas bayan ko tayo Pili ko ikasirahin mo pa kay wala sa ako magalit ang sala saksi pa ang langit pinatuhan tugas sa iyong nagaling ang mutang sana dili ko ikasirahin mo pa kay wala sa ako magaling ang sala saksi pa ang langit ang matuhang tugas sa iyong nagaling
nga salam. Okay, kamuyon to no, ginapangabay di Kalabana no, mga sugatan ato ginakasabi mga kantahuan ng mga antik. Yari gali no, mga 1978 ini. Abi ko suwatan may pat. Yari, nagati ko no, malino ang kagabi ho no. Kaya paminaw ng walay sanhi. Nakikabuang limuga ganun sa ako'y mapakampi. Kinukalas ang kakahuyan, nagdasal tingnan ulan. Ginahingaw palangga, hindi ko ikaw makita. Isana't ko nakakatulong, hindi lang magkapungawa. Ang masuri mo kahit sa panuntuman. Palapit na ang palangga, pagdi mo ako ang sun. Matangis nila ako sa akong mo ibago. Palapit na ang palangga, pagdi mo ako ang sun. Ang matangis nila sa akong mo ipaako. Okay, ano yung pang-tulog na po sa inyo, ang mga bahanon nato ng mga antik, ang mga ginabanat nato sa inyo subong, no? Antis kita pala yun, nangyari naman ang pila ka mga shout-out ikan sa itong mga kultura. Mga doon lang, wala ka kanta. Request ko na si nung Andy Hercalis kang Stow Away. Oh. Migo, pert mo yung hapon da sa Amon, sa Barangay Buntalan, Masinilos, sa akon utod na si Midji Lagunda. I-request ko lang, Bertod sang kwarta, Migo, pero pasensya ka na din ako, nagdako sa mga nambal ni Kristong Lawin na Holy Prayer. Happy watching. Okay na. Yo, bali doon lang kanta, no? Liog ko da gani, gawin mo lipat ko swinte sa kanta mo. Bertod sang kwarta. Pangita, agad palihog. Ay, unahon ko lang ang panahon. Sa mga puti lang ito. Ari guru dia sa mga nakundi. Sige lang, no? Kaya unahon na na ito nilingin pangapay na kwano ng Stow Away, no? Sa Tagalog mo din siya.
pinaharap, aming pinapangarap, mag-aral sa gabi, sa araw ng trabaho, mananay masuso. Sabi ng matatanda, may biyaya sa tiyata, ang may lalaki, meron din napapala. Pagkakang alam ko, Bonifacio, nag-aral sa gabi, sa araw ng trabaho, o naging hero. Pinuntahan, awang tanggap, taong siksikan, lahat ay nakaabang. Aking dala-dala ang high school diploma, gentleman sorry meron lang una, tagalis na mesa. Lumipas ang buwan, para ng basahan, pinang-pitilihan, wala akong malapitan. Sa lansangan, pilit kong inabayan, kapatid kong gusto mo, magsusyon na lang tayo, tara na sa karyero. Ako ay kumanta, ang ulang kumirinara, tumami ang bagya sa nakangangalakan. Aking salamin ng kulay mabuhin, doon ko nakita ngumiti ang pag-asa sa snow away, nakatulad ko. Okay, amo yan to, ang ipangabayagin, no? Nga stowaway, no? Sa Tagalog na posyon, no? Sa ating ipangabayagin. Yari pag ito, iya, nakapagin sa virtud sa kwarta, no? Para get sa inyo. Ano pala likod nga pertong sa kwarta, nga adena ang solusyon sa problema. Kay kung kwarta ng galing ang pagkaistoryahan, mga katauhan, walang isang kahayawan. Ginasihin ang kwarta, kamot sa kalainan. Habang kay nagatulong sa mga kakaiban, kay kwartati ang kinakilahanglan. Sa atong pangginawi, sa atong pangginawi, sa sintaliputan, mas sulhay ang kabuhay kung madamo kasing kwarta. Kaya kapag gusto kung ano man ang tuluyan ka,
madamo man sa pagpalamiyan nga walang kahilito, nga walang kahilito, pagod lang sa kwarta. Ang matugot niya kanipay, yara sa pag-ipuso. Kakalumping sa material nga mga talakabon. Isang kaulong pa sa kwarta kung nakaisa haron. Hindi maimutan, hindi maimutan akong palagyato. Lainit ang makasyakan natong nakalipay. Unang atong pamilya, pagkain ng panay. Unang persona sa kwarta, ang magpanalaykay. Isang ang magluluto, isang ang magluluto, magkahilayuan. Nasiling na ang kwarta, kamot sa kalainan. Habang kay nagatulog sa mga kaayuhan, pagod kay kwarta din ang pinakinahanglan. Sa atong pagkinawi, sa atong pagkinawi, sa sinyang kalikutan. Masuhay ang kapuhin kung madamong masipwanta. Kaya nakakagusto kung ano ang tuluyang ka. Mapangmahalaga mo man sa pagpalamiyan na walang kahilito, na walang kahilito, pagod lang sa kwarta. Ang matulog na kalipayan sa pag-iuso. Sa material nga mga talakabon. Isang kaulong pa sa kwarta kung nakaisa halong. Hindi rin maimutan, hindi rin maimutan ang akong talagyato. Lain hindi ang mapagyakan natong nakalipay. Unang atong pamilya nagahilang panay. Unang persona sa kwarta ang magpanalaykay. Isang ang magluluto, isang ang magluluto, magkahilayuan. Unang gahula sa kwarta ang magpanalaykay. Isang ang magluluto, isang ang magluluto, magkahilayuan.
Okay? Upod sa itong virtud sang kwarta, no? Upod pag kita magapala maguro sa inyo, no? Ito, Hapon na. pa, no? Sa sunod naman nga Domingo, at subsok naman sa masunod nga Domingo, no? Dili sa atong channel, pero haranis na. Bye-bye, no? Kaya hindi na magkalipatan. Magkabay pang i-share lang ninyo man si ba. Mo mo lang na ang kabuhi sa atong para tuntunan ang pag-subscribe ninyo. Okay, maraming salamat. Kag mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan.